بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعليه نتوكل والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga pagariakan ang mga Muslim, sembag tanop man na isa pa kaysa minyo maraktan wag yung kutwa pa kaysa yung kutwa isa si mga bubay tano, miyelay tano importante yung kutwa kasembagyan. Ayaw tuwa madalam sa yung kutwa pa kaysa na papamangan inagyang kutwa babay tano, kaliwanagan so limiti aka pa kaya di ka pakapamukog underudupa sa ikupadian sabab si isagyang kutwa sakna tigin na dataro ayam miyagda makna miyakadaklatan tuwa dirang di ka pamukagiging kaya padakan na kada na kurumbod na tigin sa trust kada na kurun sa trust nagina ni kapliwa nagitano si isagyang kaya bitiara mga urip Allah mga Muslim giyang kaya gamatano Islam na aya minitaling human yan katano nagyang kuto kabaliw ditan di ka paginataw apaliad mapia. Paliad mapia. So kapugumpi etano si kubitad tano, giyang kuto kap hindi bila patanoron, sa so kapapantagan na mapia na bed kuman sa kapia. Na absolb niyan so lango ng mga awid akal tano sa absolb niyan nung nagyang kuto kapia niyan. Ino kailangan napko sa giyang kuto mga bitikan ng Islam, mga limitin yan, kagiupuno to di kataw-taw. Na gibukian ganyan na din yang katawan nito na ititu buntalian nagkapakaya makasilay ka minggulalan yan si iko kana ubagi ito arkono Islam. So Islam na talutiman ang mga shay pipakay niya no nagyong koto kapakaturo utaw sa kana ubabnar o di na makapamagakalatig tanong. Paganeron na si sagyang koto kapagumpia utaw sagyang koto ridu o dua kataw ang Muslim. Na igira sang kamatatag sa giyang kanadataranan na pipakayar kao Islam so din ka di ikatero na upama ko bamap kailangan na makatero ka sak nababnar. Ayaw tuwa buntalian na ibarat yan upama na sumiyong kakipulan na lango na miyatero iyar ka na sukarata yaki uto piyamanin taan yan siya ki uto piyang rarian siya ki uto. Toy, miya kapasad karo sumiyong saging kutwa sa bala nanto ni iptiron ko mga day, ipamangundur ko nagitamian di ko sa sabala, upun kong tiruan na didin abasang kaan sa bedin kebigag yung kutwarido, pagala. Sa manuto, naklida ka. Sabab ko ay antap ka, nagyang kuto kapanging masadan, yatiro ako nati ka mata, nakikapuna ko okay pagaring ka. Na tanto ka nun na miyasipat, nagyang kuto kapakandida marakalian, kadinian nakikabayag yung kaya dinyo katatanor. Nanapiyang alo ni nagyang kuto ang mga pipi asipat ka. Na naman nagutwag yung kuto ataw, napakalabatsag yung kuto ka emosyonal yan. Nakapakay, kasabapan sa mapasadag yung kuto rin, yung kuto do kataw. Inanipaganeron. Ikadua, apipakayron no Nabi sallallahu alaihi wasallam, yung kuto kapakatirusak na ubabnar, na si masa katidawa. Masa katidawa. So mga mujahidin, na kailangan na adna ta'aridiran. Ano siya ni makatirusa, nababnar upama ka mapkailangan. Miyang gulaw sa ikong masaw nabi, si ko di ka pakitidaw iran, niya bala kira naging kaisa sa ikong mga tao, di kilalaw nabi ka pa kaya si mapatsyagin ko ito mga rido iran. Iniso niyan so nabi, anda ka no makapapoon, na inisumbagin na minalma, si kami pun sa ig. Na ayaw mapipikir asagin ko to minalma, na inimbuwata kami pun sa ig. Ugay nagyang ko to minisa, na so kaya na ganyan na sama no to amyal lagoy sa pamikiran yan na so nabi na sisiran makapupun sa giyang ko ig amara ni kiran ro. Nagyo to. Ay ikatalo na si eko kapakapapantag udu kataw andarudupa. Ay pakasal na para matatapag yung kutwa di kang ginawa yung kutwa dua kataw na langon benar. Ay maanan yan na bihanist. So pure na ay di maturo umanisa si eko padiyan. Ugay din na upama ka bamap kailangan. Gisabutin niyo ron. Upama ka bamap kailangan makatero sa dibnar sumama o di na so bubay. Agyang ko to aptero niyan na para mailot agyang ko to adiran di ikang ginawa Para mailot agyang ko to adiran di ikang ginawa na apya pa nakanabaw to benar 100%
Kaya ka benar yan umpama na 70%, na miya pa kayo to. Miya pa kayo. Eno to na aya hada pro nagyang kutwa kaylot agyang kutwa diran di kang ginaway. Isa tinudan tano, nasuka pamukog naknabaanan haram si ikuzat. Ay maanan yan na so ainul kadhib na laysa muharram. Aya kaya haram agyang kutwa ka pamukog nakagisura radian. Anararadian amaratas iko tunini Peter anon aguad na radin amarata ko Peter on. Ugay no, pamakabuto maklid, kaya kiraradian na sumapya, insyaallah, na miyada agyang kutwa illa, na miyada sukukuman akababalo niya na haram. Nagyanan, so andi ni baan na dua kataw, na rumbu ka pa kay amakapamukog sinang kapakapapandagiran, igira manotwa aya antap, na mailo tagyang kutwa diran di kang ginawa Kababayaan uman sa sopdian. Aya di ka pa kay, kailangan na tanudan tanwa di ka pakai haram obas ba so kappa muka gudua kataw na bamabalui adat. Di ka pakai obas so kappa muka gudua kataw na makalapas lagi ang kutwa inaloy tanwa aya buan tapon na mailot so babaya uman isa sa ikopedian sa kialawanan uto kami mukug sumama kaya antapianon na an maka ligtas ko responsibility niyan. Miya mo kag subabay kaan makaligtas agyong ko ta responsibility niyan. Miya mo kag sumama kaan yan maku agyong ko to padkur ko babay. Miya mo kag subabay kaan yan maku so padkur ko mama. Nagyuto na haram dito ka pakay. Dito ka pakay sa iko duha ka tawo. Eno to. Miya kalpas iko limiti. Miya kalpas iko limiti. Apya kay runo Islam agyong ko to makatero ka sa dibnar. Kagya miya ka agyong ko to panggalibakan ka na pakararadya marata. Nagyong ko to ka pumukag ka nasabab ko pagkararadya marata na di ka pakay haram. Sama no to na matatendu, mapopokus. Aya buag ka pakay makatero ka sa di benar. Kapakay betul ka sa kabuka ganoto. Nasuki subra, sagyang ko to akatero ka benar. Igira, sagyang ko to aya hadapon na maylo tagyang ko to nyo di ka ginawa Kenaba may papantag sa kabnar ko andi ni ba na uman isa. Kenaba may pantag sa iko kituman ko responsibility o uman isar kanu. Paning takwal miya kaliwan nagrakanuanan. Diyan ka inasaya kan rakano, nagyiidin ikatero Imam Nawawi rahimahullah, agus Imam Ibn Hajar al-Asqalani, agus Imam Salih al-Uthaymin rahimahullah, agus mga padiran ang mga ulama, giyabu kaya maranawak nun nagupya kakampatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembang dan wagi yang kaya pakai importante ay. Ayaw to pakai yang kaya isa sa ikong mga aritano na tigin na Sheikh kapakaya mausay kar kami sa mapunto kang gulalan sa post so kukuman o kitaglang ko ba kung mama adin yan kabayaan. Aramig sa miya katepisiran din na sumama na danian din mas kusubai ka din kebabayaan ubai sumama. Ubangkar kami Syekh kaliwanagi ka madagla di saya dinian yang katawan. Mga oripan wallah, mga Muslim. So agama tano Islam na agama sa kaniyan kapag ginuntulan. Agama kapag ginuntulan. Na so pantag sisagyang kaya pakay sa na di ka pakay. Aya ka pantag kaya na di ka pakay o baso babay kaya biligan na matao mamimikiran na baron taglan o mga luksiyan, mga pagarinian ag yung kuta pakay pangarumayran si ikotaw adin niyang kababayaan. Aya katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigin la tungkahul bikru hatta tusta'dhan. Di ka pakay o bapaki pangaruma so baguataw yeso baguataw taman sadis kanian kaudasan na di ka pakayubas kanian paki pangaruma siku sa hadith na aya kater Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyong kutwa kapaguda si iku babay na aya toos sa minyugs kanian giya suragaw giya so baguataw na igira manuto diskanian sumbag inus kaniyang disembag kana na usa pagyugs kaniyan. Toto sa inyo yung mga bae, mga bagwataw.
igira pagisang kano, na upama kapag yu kano, na bapyadi kano guminira uway, na kiyatangan adi kano sumbag. Na nanauto sa pagyu kano. Na upano di ka pagyu, na selama-lama ka, prangkuang ka, teruang kasi ko mga loks ka, di ka pagyu, kaan matanto agi yung kutwa din ka, kapagyu. Nagina, di ka pa kaya tagalan subabay. So, languan o mga ulama, mga muhakkik, mga imam, datari Imam Ibn Taymiyyah, gusto mga imama, mga bagu, mga wafatan datari Sheikh Ibn Baz, Sheikh Salih Al-Uthaymin, na langon siran, miya kaifta, sa di ka pa kay si iko lokso babay, o di na pagariw babay, mga waliw babay, o bayrang pake pangarumaan nagyang kutawarisan niran ang bagutaw sa diniyam kababayaan. Adna sa katawa babay, miya kauma sa iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at igyan na kad tunay ni hadith ayaw Buraidah bin al-Husayb apitero iyan, جاءت فتاة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إن أبي زوجني ابن أخيه ليرفع بي خسيسته. Ay kabasagyan kaya bagutaw di na babay, amya pangaruman na tigyan miya kauma kwat tigyan kini Buraidah, miya kauma tigyan si iko Nabi sallallahu alaihi wasallam magyan kaya sa kataw babay. At tigyan na mataan na si ama, mataan na tigyan na si abi, na piyake pangaruma kunya na tigyan sa iko tengdakan minsan. Kaya tigin hadap yan na aniyan may puro agyang kutwa bantugan yan. Eman na niya na adna inarap, ama iyan si isagyang kutwa piyaka pangaruma niyang kiwata yan. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kabasay Buraidah ibn al-Husayb radiyallahu anhu, faja'ala al-amru ilayha. Biwangan yan sa lauda paro agyang kutwa babay. Eman na kaya buwangin yan sa lauda paro, na amaya tigin ka baginan ibetad at tigil ka, ama ka, nasir ka matitimu. Anto na iterus ka agyang kanan kaya pangarumar ka agyang kanan tengod ka minsan, nantawa ka kabay ka na maputo agyang kanan nakawingiyo. Na yan isembag agyang kutwa babay, na tigin na kad adjaztu masana abi. Ukid na tigin, ayamanan yan na piyagi kiraranakan o di na tiyari maakan piya kaya ka nagyang kaya pinggulaw lay ama, walakin aradtu an ta'lama an-nisa an laysa illa al-aba'i min al-amri shay. O kaya tigyan na ayabutigin na kaya babay anakan o di na ayabutigin na kabay akan na katokawan o mga bae, katokawan o mga babay, so pantag kudatara ayatigin bitiara na ayap kay saanon, ayap ko da sanon na so babay na umagyug na metaros, na udi magyug na di ka pa kayo ba metaros. Ginan so pantag si iko bagwataw, na so bituanan, o di na balo, na taman sa di makasugu, na di ka pa kayo ba paki pangaruma na gyang kutwa, balo. Ginan, emanan niyan, nakate, tutulungan na gyang kaya mga ifta o mga ulama na matatayo na yung kutwa tindigiran sa di ka pakay o bataglan sa iko bagwataw ag yung kutwa paki pangarumas kanyan. Na upama ka mataglan mapangaruma na saka babay na matitimor ka, itataros ka ag yung kutwa tunini kaya pangarumar ka, antawa ka makipumblagkon na umakipumblagkon na kailangan na dato apakapasah keputuliran ag yung kutwa kawing imadua, kaangkan yan, andi ni ba na mimbulag sa api adi minirma ag yung kutwa mama, na kanabuto kailangan. So mga dato na yung makapangilay saukit, igira miyaking gargnu ag yung kutwa mama. Na yung umapya, nasa kababay na, o din ka din kababay ag yung kutwa mama, taroto pa din ka din kababay, din natrilan ka sa ginawang ka, na bagan ka nag yung kutwa miyatemukyan. Bagan ka nag yung kutwa, miyatemukyan kami ang gulaw lamang muna sa ikumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, agyang kutwa din iba na babay na miya mangunur sa iku Rasulullah, doon sila na agyang kutwa mama. Kaya din yan kababay na agyang kutwa mama. Na natigo Rasulullah ito na magingon sa inibtang yan. Natigag yung kutwa babay away, natigay na kinakuhaan ka, kuwang agyang ka na nabitang, na talakang ka agyang kaya babay. Naginan, yamanan yan mga uripanullah, na so agaman tanong na agamay niya kapag ginuntulan, na iyawat tanong sa ginawa tanong so kasalimbut,
Nagyanan na tunay ni malibutang sa alungan na mauri apiapan sa iko mga muri ataw tano. Balasan tano Allah sa madaglamapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.